Mga waray, welcome na naman sa aking vlog na walang kwenta. Nakain tayo ngayon. Ang ulam ko ay pinagsama na yung talbos ng kamote, tsaka yung pritong galunggong, tsaka yung sardinas pinag-aalo ko para yung masayang. Tsaka ito, hotdog. Masayang lang, tapon na naman eh. Ngayon tara waray. Mga waray-waray upay. Mga akit. Kamu plakit. Ano yun? Kabuhan ako. Pobre sa pobre. Mahimo kahit kapalaran. Ay, ganas. Masag hapon. Masag ang bisan sa semana na. Halos ng kamote dito, Tagalog. Kami ganas. Sabaw. Gana. Gas na. Gutom ako, no oras na, alauna na. Yummy. Ubus yan. Pwedeng pagpabukas yan.
Bahog. Kailangan lumabas to eh. Galunggong. Ito pala mga kawaray, bago matapos ang videos, huwag niyo sanang kalimutan mag like, share, tsaka subscribe. Sunod na video, hindi na pang mahirap. Kakainin ko. Medyo pang maya-maya konti na. Kain na ng aso to ah. Halo na.